Box pa sana sa nila. Over, carry over by 1. Yes. Nakakunik ka? Yes. Kada ilang lang ha. Puno na. Hi po sa mga nandito. Inom po tayo ng situ. Abangan niyo po mamaya kasi magpapalipad po kami ng drone. Ay, karoon ba? Umapa. Ay, ugma ka. Because ngayon isa YouTube na. Pwede magpaano kay boss? Pwede, Ay, sige, pwede. kaipin na ba kaya? Ay, pero kung makapin. Dili ba pwede mapin? Depende kaya kuya, kaya mo agad, depende din nakakapin. So, ayan, 2 million people. Pakita na Ay, sa naman na kuya Eric. Kay Inday dali lang napin. Kay ano man, duwa man na tayong cellphone. Sorry pala. 50 tayo ng subscriber niyo po. 50. 50 lang sala. 50k. Ayan, nag-2 million na tayo. Yay. Bagay sa mo, nag-live na mo, duwa mo napag-graduate. Oo. Duwa mo napag-graduate. Si Danny din, napag-graduate na mo. Sa 1K subscriber, si Kuya Brian. Napag-graduate na mo. Pagkawang mo. So, nagiging ganito na ako. Bahay ng San Pascual. Asa ganina mo copy og link? Sa ano kuya? Sa channel niya. Your channel. Dari. Tapos, about. Hi man. Ano mo yun? Di ba may mga channel? Pakita na rin sa About. wala nga pinag-comment. Ayan, Copy. may 5 na pati. Ayan, may tamsak na tayo na 5. Hi, Kuya Naishi, TV Vlogs. Hello, mga BS Vlogger. Hi po, nag-love shoutout po sa'yo. It's a great day to be alive. Nothing's go. Ay, Box Lobby. Wow, may patadas. Mukita ba sa live? Tapos mag-confirm. Tapos magpalapad ka. Yoko ma-confirm. Nababawasan yung aking followers. Dalawa lang kung So, ayun, 6 million people in the house. Mega love shoutout po sa atin. 8 naman gani diri. Oh, hi po. Hello po. Ganun. Oh, 9:25 na ta. 9:25 na. Parang sumabot kami dyan. Hello po. Ay, na-followers mo na sa FB lang? Yes. Ganda ko, no? 900. 900. Ayan, Wow. Congrats, Carla. Followers lang yan. Mag-1K lang. Saria. Mag-1K lang din ako Saan sa man sa Facebook. 1k followers. Facebook lang talaga. Wait, kaya may chance ka pa mag-kita. So, ayan, sa 11 million people in the house, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, Kuya Carlo Jamal Vlog, maayong udto aning, mega love shoutout po sa'yo. Ayan, Kuya, mega love shoutout po. Ayan, so mega love shoutout sa 12 million in the house and sa 7 na nag. Hi, Master James! Mega love shoutout po. Kumusta po? Kumusta po, Master James? So, ay, nagkaon pa si Karen. Paday lang hilom lang sa... So, yun, Master James, mega love shoutout po sa'yo. Idol Taganaro. Ay, tawayan Masbati. So, ayun na, nasa Masbati pala si Master James. Tama na, naghang mana. Master James, ingat. Signal. Ingat sila. Sa signal yan. Sa signal yan, loading, oh. May error. So, ayan, Daddy Mood Ali, mega love shoutout po sa'yo. And Kuya Boy at Madarag, mega love shoutout. Ang mga nag-order itan, dadon nga hitanan. Ang mga taga-San Pascual ba? Ay, mag-say hi sa mga redali. So, ayan lang. So, ayun, dumaan po dun sila. Ano, ayan. Carlo Jamal Vlogs, Master James, mega love shoutout po sa'yo. Watching from Malaysia. So, ayun, mega love shoutout po sa lahat ng taga-Malaysia dyan. Hi, Sir Caro. Hello, shoutout po. Ayan. Shoutout po kay shoutout po kay Vladimir Putin watching from Russia. So, ayan, Kuya Naishiri TV Vlog. Shoutout ako mama sa Abuyog Leyte, mga idol. So, ayun, mega love shoutout daw po kay Abuyog. Ay, kay Abuyog. Sa mama po ni Kuya Naishiri TV Vlog dyan po sa Abuyong Leyte. So, ayun. So, ayun, andito po kami ngayon sa San Pascual kasi po magpapalipad po bukas ng drone. So, ayun, abangan nyo po yan mga kaning kasi po matututo na kami kung paano magpalipad ng drone. So, ayun, abangan nyo po.
And merong mga joke para sa Burias Vlogger. Pero hiram lang po, hiram lang. Hiram lang. Ayan, shoutout sa anak ko, Renan. Ingat kayo palagi dyan. Allah bless you all. Love you all. Hi po, Daddy. Daddy mo, Daddy. Mega love shoutout po. Dami Daddy na. Sana all. Daddy ngayon. Sana all may So, ayan, kasama po natin si Ethan. Pero, Ayan, pa-support po, subscribe po. So, ayan, Kuya Aljor Pat Vlogs. Mega love shoutout po, sir. And mga kahanin, sana support po natin to si Kuya Aljor Pat Vlogs. Pila dahil ka mag-parcel naman. So, yun, andun po sila sa, sa loob kumakain. Dan, Ayan si Bugs Rolly. yun mga kanin natin dyan at Ayan, syempre si Karen. I thank you sa sponsor ng Korea. Nag-loading ko yun. Marag zombie. Walang ka paano, saragod kayo mo ko na ako kubag. Yung nag-ano siya na, yung hina sa signal niya. Pa-support po, subscribe po. Si Aljur Past Vlogs. Ayun po, supportahan po natin yung vlog niya. Hina. Subscribe po natin yung channel ni Aljur Pat Vlogs. So, ayan. Salamat po. Sana masupport niyo po ako. Subscribe. Sabi ni Kuya Aljur Pat Vlogs. So, ayan. 16 million people in the house. Maraming salamat po. Dapat keep the change na lang. pangkaya mo na. Pero sa tricycle driver tan. Inaong itim-itim. So, and 18 million people in the house. Mega love shoutout po sa ating lahat. And mega love shoutout pala dyan sa lahat ng teams. SAF 22. Kung ano. Wala. Oh my God. Ayan, shoutout kay Reyna na nag-effort i-chat ako. Sabi ni Kuya Nathaniel Balbastre. Ay, uy, dili ano kaya kahapon nag-note siya sa live na mo tapos hindi ko siya nakilala. So ayun, nag-chat ako dahil gusto ko siya kilalanin. Baka naman kilalanin dahil may dahilan. May malalim na dahilan. Shoutout Renan, sabi ni Kuya Caro Jamal Vlog. Daddy Caro. Oh, sana all daddy. Madami akong daddy din. Saan lugar yun, Nak? Aning? Ayan, nandito po kami ngayon sa San Pascual. Ayan, dito po sa bayan ng San Pascual. Appear. Really short po. Ay, dyan, link, ibutang. Ha? Mag-hi ka muna. Para ma-jacket. Ay, nagkaniyo. Ayan, bayan ng San Pascual. Mega love shoutout. Andito po kami ngayon sa bayan ng San Pascual. Is that you? Yun, na-add-moderator natin siya. Yay! So, ibaba mo na yung link. So, ayan. 13 million people in the house. Mega love shoutout po sa ating lahat. And syempre, mega love shoutout po sa lahat. Ayan, XXX Aning, san si Andre? Si Andre po parang nag-vlog po ata sila kasama po yung tribo. Hello po mga gopa. Hi po Kuya Pablo Fabricor. Mega love shoutout po. Hello, si Kuya Pap. Oh, Sir Hi po, Pap. Kuya Pap. Mega love shoutout po. Okay na? Sila ako. Muli ko. Ay, thanks. Charet. Lagi ako nanonood sa inyo. Ayan, so, thank you po Kuya Aljur Pat Vlog sa palaging panonood po. Ayan, so, nandito nga po pala kami sa, sa Vince Eatery, Alia Vince Eatery, ayan. Free to order. Ay, natin dito. And, ito po yung, ito po yung, ng San Pascual. Gusto sana namin kayo i-tour dyan sa old churches. Old churches? Yay! Ang dami palang churches sa, sa San Pascual, Kuya Rem. Old church. So, ayan, so isisilip namin kayo sa old church and as you see, ako yung nagdadala ng vlog ngayon ni Aning Vlog. Ayan. Kasi minangalay daw po siyang magdala nito so ako muna yung magdadala and ako na naka-live. Ayan. So, mega love shoutout sa 12 million and the house and sa 14 na nagtamsod. O saan time na nito magsulod? O saan time ta magsulod? 1. O saan oras na? Simbahan ni sa ta. Aswan.
Mga to sa church. Mga to sa church, Kuya Rem. Uban ka sa mga. Ayan, support. O, karon na, kadalian man lang. Mas mo ano man lang. Dili pa man lang magaling. So, ayan. Ipapakita namin sa inyo yung... Parang Kuya Rem, uban ni And ito yung tourism building sa San Pascual. Ayan. Hirap mag ano. Ayan, so. Doon sa pinakataas, yan yung munisipyo ng San Pascual. MMLS po, Borjalak Vlog TV. Oh, yes. Musunod sa church. Sa ninyo, wapa mo na church. So ayan, nandito na po kami ngayon sa, Sa tourism, ayan. building. And abangan niyo po yung pagpasok namin Yes. kasi malamig. Malamig kasi naka-aircon. And so, mega love shoutout sa 19 million and the house and tada! Ito po yung makikita niya sa loob ng Ito po yung makikita niya sa loob ng tourism building. Ayan po. Ito yung kalawakan ng tourism. Hoy, hina ang signal. Nag-error siya. Hi Kuya Arsnel Akal, mega love shoutout. Kaning sino nag-donate ng drone? Ay, papakita ko po sa inyo muna yung drone. Ayan. Kuya Rem, pwede open? Pwede open? Open po natin yung drone. So, ayan. Ayun na yung drone. Ayan. Kuya Arnel Akal, isa lang po tong drone na to and ayun, nagtitraining po kasi kami on how to operate drones. Yan. Kuya Isaac Malino, mega love shoutout po. Ayan, Borjalak. Si Ate Angie Amores. Ayan, Ate Angie Amores. Shoutout kay Ate Angie Amores. Ay, mega love shoutout po, sorry. Hey guys, always watching from Singapore. God bless sa lahat ng blessed. Ingat po, Ate Thank you Angie, sa work. Mag-ingat ka po palagi sa, Singapore. Singapore, ayan. Gusto ko na ako makangarang Singapore. Nakaraang Sea Lion. Ay, Sea Lion ba? Oh, Merlay. Merlayo. Sea Lion. Oo, na ang ilang landmark. Oo, landmark. Itong ano ba siya? Ano ba sa Sa London, nasa landmark sa London. Ha? Landmark sa London? Watch, real. Pati ito, Yung bilog. Katong marag may watch, no? Katong ano. Sa bilog, no? Sa Malaysia. No, is falling. Windmill. Petronas. Petronas. Ganito po pala yung charger ng drone. Yun na yung charger sa drone? Sa Malaysia, ang So ito po pala yung charger ng drone. Ang capital region ng Ayan. Kuala Lumpur ata. DJI. ba? Ang capital. Gikan na sa tourism office. Tapos Galing, opo, Kuya Isa. Babalik po kami dito. Galing kaya sa tourism building po na po free training para sa mga gusto po na mag-training for photojournalism. Tapos, how to operate drones, baga na. Photojournalism, photography. Tapos, eto po yung drone. Di ba nababa na? Ano na itong drone? Yan. Ito po yung drone. Itong ano ka, itong remote mo. Remote. Ayan, Petronas sa Malaysia, sa Singapore, ang Merlion na nangihi sa bibig. Nangihi lang ingon ni Ate Angie Amores. Ito yung yung controller ng drone. Ng drone. Ayan, thank you very much po. Mega love shoutout po sa syempre kay Mayor Maxine Lazaro ng San Pascual. Kasi nag-sendali kay Dan. Kaning i-shoutout Bing Akal o Elisa Akal from Cebu City. Kain. Uy, naana baga o. Naana. Itan. Naana itan. So ayan, mega love shoutout daw po kay Bing Akal at Elisa Akal from Cebu City. Mega love shoutout daw po sabi ni Kuya Arnel Akal. Punta na ko. Bye. So ayan, 26 million people in the house. Mega love shoutout po sa ating lahat. And syempre sa 20 na nagtutsak. Uy, unya pa rin baga magsugod ng all. Pwede ko magpa-open sa imo ko. Asa? Sa yan ang nakapamito. May important matter ka kasi ako. Mag-upload ka dire? Oo. Sabay na lang sa pangari. Tara. Bugs mo rin ka, bugs mo. Kaya, sa tapos. Nalpitan Sige. niya.
So yun, kasama din po natin si Bogs na magti-training at syempre si Reynan, si Nicole, si Purity Moon Girl, and syempre si Talagang Laagan. So yun, magpapaalam po muna sila kasi aalis sila. Uy, Bogs! Ayan na, isasama ko ako ni, ayan, ni Dalagang-lagan, may pupuntahan daw kami. So, ayan, ako'y lilipad na po. So, paalam. Ayoko ni. So, ayan, mega love shoutout sa 25 million in the house at sa 22 na nagtamsak. At thank you for always stay tuned, Kianing the Vlog at sa lahat ng mga Burias vloggers. And thank you sa walang sawang support niyo. Ayan, mega love shoutout kay Sir Henry, kay Sir Eman, kay Sir Pab, kay Sir Bai, and kay Mami Ari Argus, kay Mami Melba Sakamoto, kay Sir Avid Fan, kay Sir Lito, and syempre sa Bukana Vlogger, si Idol Jumper Sniper, sa Bars Legend na si Idol Jan Riot, si Kuya Board, si Master Games, and sa buong Tribo Survival at sa lahat ng mga Burias Vloggers. Mega love shoutout po sa inyo. And aalis na ako, bye-bye. Buko na ka ready! Ayan, mega love shoutout po sa 22 million. Ayun kay Tatsuki Bonds. Wala kong gagawin po sa mga camera. Uy, tara na lang. Bata nyo lang. Dito na. Lakas naman mo magawa. Bye-bye! Kuya Ren! Ano mo na mga song? Oh, nasa na yung sauce? Ayan, 21 million people in the house. Mega love shoutout po. Sumandaragat. Kasi sa Mandragat. Hindi ko. Sa Mandragat. So yun, mega love shoutout po pala dyan sa lahat ng South 22, kila Sir John Henry Ocampo, kila Sir Iman Haria, kila Mami LBN, Kuya Daniel Luna, kay Kuya King Striker, kay Mandragat ng Pasakaw. Ayan, mega love shoutout po. Ano ba yun si... Ayan, sa lahat din ng Team Germany and Team Uwagan, and syempre, mega love shoutout din po sa lahat ng Team Kabadi. One daw, one. Ayan. Angie Amores, mega love shoutout po sa'yo watching from Malaysia. Sabi ni Kuya Carlo Jamal Vlog. So, ayun sa mga... So, yun ang mga OFW po natin dyan. Mag-ingat po tayo palagi. Driver. Hi, Kuya Diver. Mega love shoutout po. And andito rin pala si Kuya Danny. Ayan, Luna. Danger Zone, ano. Sana all Jude, nice na Jude lang tawon ang view kayo. Mag-drone na kayo man dyan, mga puyas. Kuya Tatsuki Vans, mag-ano man ang po may, mag-train lang po may kung paano palipad doon ang drone. Pero, wala pa man po may mga drone. Pero at least makatesting po may ba kung paano magpalipad ang drone. Si sa music video ng Island Vibe. Kasi Isang may merong- drone. si Kuya Lilbat. Na siya yung drone? Kasi din nag-shoot sila sa mga island. Mami LBN, mega love shoutout po. Yan sa 19 billion people na andito at siya nasa 26. Ilang taon ang tayo mag-drone. Ayan si Borjolak TV, sana po support din po natin yan, ang kanyang bayan dyan po. 17 minutes late, sabi ni Mami LPN. Pasupport naman mga kaaning channel ko po, salamat po mga kaaning natin dyan. Ayan, sana po support po natin yan si Borjolak TV, yan po, nagbaba po siya ng bahay. Sana po support po natin yan. Mami LPN, shoutout from Kuya Tatsuki. Ayan, Kuya Bench. Sige, siya katawa. Ayan, mega love shoutout. Kuya Bench. Yun, shoutout po kay Benji and alright. Alright. Ayan, Tatsuki, mega love shoutout from Mami LBN. Sir Danger Zone, mega love shoutout from Tatsuki. And ayun, andito si Daddy Bicolano Calvo Vlog. Mega love shoutout po sa inyo lahat. Alright, nandiyan si Didi. Si Daddy Bigla ng Calvores. Kami lang pong dalawa nandito kasi nga, ayun, umalis si... Yung iba. Oo, sila Dalagang-Laagan, sila Kachup-Chup, at saka si Timon Girl. Ayun, Daddy Bicolano Calvo Vlog. Mag-ingat po kayo palagi dyan ni Mami Cecil. And mag-ingat po kayo palagi. Ayan, LVN, hello, Bogs na... Alright, shoutout to... Patawa mo lang ako ng araw. Nabubulo naman po kami. Patawa mo lang ako. Ayun, kay Ma'am Elvera, ayun po, good morning, good afternoon po. Sa lahat po naman dyan, good afternoon sa inyo. Yun, magtanghalian na po kayo. Alright? Ayan. Right? Right. Ayan, Ma'am LVN, mega love shoutout po, Ma'am. Love you all, sabi ni Borjalak. Ayan, Tatsuki Buns, mega love shoutout din sa'yo, sabi ni Kuya Danny.
Ayan, Angie Amores. Hello din, Sir Cara Jamal. God bless. Nakasilip dahil may pasok na ako. Okay po, Daddy Bicolanong Kalbo Vlog. Mag-ingat ka po palagi. Mag-ingat po kayo palagi ni Mami Ceci. Saan yun? Dito po kami ngayon sa Tourism Building po. Dito po sa Tourism Building ng San Pascual. Mega love shoutout po, Idol Bicolanong Kalbo Vlog shoutout. Ayan, Bicolanong Kalbo, mega love shoutout from Kuya Danny. And mega love shoutout, Borjalak Vlog TV, sabi ni Bicolanong Kalbo Vlog. Borjalak, mega love shoutout from LBN. And andito na si Mandaragad ng Pasakaw. Mega love shoutout po sa lahat ng staff, 22 family members and admin, mega love shoutout po. And Virgin Zone, mega love shoutout po from Bicolanong Kalbo Vlog. Sir Danny from Borjalak. Alright, so ayun mga kaning, meron po akong premiere mamayang 7:30. At ayun, sana po makabisita kayo. Alright? Bisitahin lang po natin. Pero huwag po tayo mag-stream. Ayan, Mandaragat, mega love shoutout. Late ka na naman, sabi ni Mami LBN. Busy po atin eh. Ayan, Tal Pasakaw, shoutout sa'yo dyan, sabi ni Tatsky Pons. LBN, morning. Ayan, Sir Ernie! Mega love shoutout Ayan, po. Sir and Sir Ernie, ayun po, good afternoon po. Ayan, ang bang ako sa kanila. Good morning pa pala. Ayan, Yes, sir. Ma'am Good morning, sir. LBN from Mandaragat ng Pasakaw. I love you all, sabi ni Borjalak. I love you too. Maganda yan, at least makikita na namin yung buong Bria, sabi ni Kuya Gilbert Diamson. Musta gising mo ngayon, sabi ni Sir Ernie. Hi Borjalak, nag-love shoutout din sa'yo from Kuya Danny. Sir Ernie, shoutout from Tatsky. Tol Tatsky Vans, sabi ni Mandaragat ng Pasakaw. Mega love shoutout, Mandaragat ng Pasakaw from Bicolanong Kalbo Vlog. And anak, mabuti, andyan ka, sabi ni Sir Ernie. Anak mo, sinong anak mo? Sir Ernie, mega love shoutout, sir. Present ako, baka hanapin ko na naman ako. Parang may nagabuong talaga. May namumuong kababalaga. Sir Ernie, sabi ni Mandaragat, parang Ernie, good morning, mega love shoutout. Clear Danger Zone, morning. Ayan. Mega love shoutout, Idol Mandaragat, sabi ni Borjalak. Miss Aning Dila, good PM po sa inyo dyan. Magkakalapit lang kayo kay Mas Fabinil at Sina Cartman watching from Ilocos Region. Hi, Kuya Ernest Tosupnet. Ayan, mega love shoutout po sa iyo. And yun, nasa Masbate po sila, Masbate Girl, and sila Kuya Cartman naman po, andyan po sa taas, sa may bulod po. Sa San may Pascual. tower. Sa may tower. Bogs, mega love shoutout from Borjalak. Borjalak. Alright? Alright. Mandaragat shoutout from Sir Ernie. Mega love shoutout Idol Mandaragat from Borjalak. Magandaragat pa rin. Mandaragat ng Pasakaw. Janet, mega love shoutout from Kuya Danny. Ayan. Si Boy Bruno. Ayun na si Boy Bruno. Ako da. Ayun na si Boy Bruno. Bogsawali shoutout from Sir Ernie. Ma'am LBN, alam mo naman, kakabago lang nila ka-busy kay Kusina Girl. Di ba, Tol Pasakaw? Sana all. Tol! Mega love shoutout Maring LB from Danger Zone. Inuunahan ko na sabi ni Mami LBN. Sir Danny, sabi ni Mandaragat, nakakarambang daddy, sabi ni Borjalak. Ha, LBN. Andres JR Paminiano, aning shoutout, mega love shoutout po kay Andres. Pari Danny, mega love shoutout. And Kuya King Striker, mega love shoutout daw pre Ernie Campo. Alatol, touchskin ako. Hindi tol kasi may magagalit eh. Wow, sana all may magagalit. Sana all. Kuya King, mega love shoutout from LBN. Ayun Kuya Manny Patricia, shoutout. Bogs Rolly at Mandaragat ng Kusina. Keep safe. Salamat. Si Kuya Manny Patricia. Kala si Manny Pacquiao. Ma'am LBN, mega love shoutout. Pre Danger Zone, ayan. Bogs Rolly, ayan, 7:30 p.m. Pinas time po yung premiere niya. Sana abangan po natin yan. Magandang tanghali ka, aning sabi ni Kuya Kai Roden Salem. Magandang tanghali din po. Sir Manny Patricio, sabi ni Mandaragat. Mandaragat na po sa kao from King Striker. King Striker, shout out. Aning Dilag, mega love shout out from King Striker. Sir King Striker, mega love shout out from Borjalak. Andre, shout out. That's sana all, tol, pasakaw, may magagalit. Hi, kay Romel Gabo, mega love shout out po. Romel Gabo, alright. Alright. Ay kaning, at ay dito. Ayan, Tatsky shoutout, Borjalak Vlog TV shoutout from King Striker. Pre Romel, musta pre, sabi ni Sir Ernie. Ayan, pre Adonem, mega love shoutout. Tol Tatsky Vans, for content lang yan, sabi ni Mandaragat. Sana all. Ayan, King Striker Romel Gabo, mega love shoutout. Wash out, sabi ni Kuya Cyrus Max. Ayan, Kuya Cyrus, mega love shoutout po.
OVN, Romel Gabo, mega love shoutout. Ayun, kay Romel Gabo, Bugs Rolly, mega love shoutout. Sino? Si... Romel Gabo. Alright, ay, Tatay Romel ba? Kuya Romel. Si Kuya Romel. Alright, maraming salamat sa sa pagdalaw sa vlog niya. Alright? Yan na lang ang ko. Pang sinauna. Ayan, yan na lang para. Hi Kuya Jun Mabiog, mega love shoutout po. Hello ka aning LVN, mega love shoutout from Kuya Romel Gabo. Wala sa color. Baka ba tinapagdaw mo? Wala nagdaw. Wala nagdaw. Baka nagdaw na. Wala, 9% na naman ito. So ayan, sorry po kasi nawawala na naman siya. And di ko po nabasa yung ibang ano po, ayan, LVN, kuna lang ka na, kinulang ka na, sabi ni Sir Amy. Ayun, Tol Tatsuki kasi baka masambunutan ako sabi ni Mandalaga. Angie Amores, mega love shoutout. And mega love shoutout po sa lahat ng andyan. Mega love shoutout po sa ating lahat. Ayan. Mag-charge po muna tayo kasi baka maluba tayo. Ikaw sa box. Alright, and shout out kay Danger Zone, Angie Amores, mega love shout out. Kupat, shout out sa iyo, sabi ni Sir Andrew Campo, Borjulak Vlogs. Ayan, salamat to all, mega love shout out sa inyo. Alright, kay Kuya Romel Gabo, Tatsuki Vans, mega love shout out sir. King Striker Official, mega love shout out to all staff 22 solid member. Ma'am Elber and kinulang sa Answer Henry. Borjulak anak. Nubalitat. Alright, back to Aning. Ayan. Sana gumana pa siya. Ayan, nag-charge na siya. Yay! So, ayan, King Striker Official, Angie Amores, mega love shoutout. And syempre, mega love shoutout po sa 28 hindi na andyan. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, di ba po Sana makasok sa nag-arbor. buhay? Ikaw sa 1% talaga ito. Alright, Angie. Angie, saan ka nga pala? Sabi ni Kuya Danny. Andun po siya sa Angie. Malaysia. Ay, Malaysia ba? Sige po. Ayan, kakatapos nung mag-ayos ng lambat, Daddy, at nag-upload po ako ngayon, sabi ni Borjel Rock. Yan. Young Vlog, Sino si mega Borjel shoutout po, Kuya Young Vlog. Yes, LVN, kumain ka na ba? Sana. Kupat Robert, Ernie Campo, shoutout din sa inyo. Ayan. Young shoutout, Kuya Ate Angie Amores. Ayan, Singapore po ako. Ayan. Kakatapos magkape, Sir Ernie. Ikaw po, books. Si Sana. Wala. So, ayan, 21 people na daw. So, mega lang shoutout po sa ating lahat. Alright. Sorry po masyadong boring kasi hindi pa ako kumakain ng lunch. Sorry. Kulang. Galing na nga doon. Kulang yung lunch na. Nakakaya kasi kumain. Ayan, Daddy Ernie, salamat sa inyo lahat sa support na galing kay Borjulak Vlogs. At syempre, isa na yun. Ay, sweetie, kamus ang date niya ni Andre. Alright. Sa ano na lang po ata, yung date po namin ni Andrea, abangan niyo po kasi magko-collab po ata kami. Baka sa, ano po, Valentine's. O through next year. Ako magkape pa lang LVN. Ngayon lang ako nakatapos ng paper sort, sabi ni Sir Ernie. Okay, shoutout lahat dyan. Singapore, sabi ni Kuya Danny. Ayan. Hi Lods, kumusta? Sa Word Solid, naganaganap shoutout. So, word solid. Sino yan? Alright. Ha? Sana? Bogs Rolly, musta na kayo ng GF mo? Sir, Sir? may upload ako, sir. Doon yun na lang po, abangan, sir. Ayun. Pati si Mega Naganap shoutout po, Jack Kinsengero. Mamaya, sir. Ha? Kinsengero ba? Messenger? Ano daw? Mag-ibahan man ito kung uyab niya kahapon. Magano siguro? Hi, Kaning. Pwede ako makipag-collab sa'yo. Kuya yan. Kuya ba yan? Ayan. Young Sa, Vlog. tagasan ka po, kuya? Oo nga. Pwede naman po.
Anytime, anywhere. Anytime. Anywhere, anytime, anywhere. Ayan, nakita ko na Bugs Rolly. Nakita na daw Opo, niya. sir. Mamaya po mga alas 7. 7:30 pa lang pa po yung ano niya yun. Ano sabi ko? Nawala ako sa sarili. Kape mo na, Sir Ernie, bago work or ihigop na lang kita. Sana all. San Rafael po ka, Anik, sabi ni Young Vlog. Oo, pwede po. O, saan po? Ako ang mga sa San Rafael? Punta ka sa ano? Punta sa Kiramuna. Ayan si Kuya Tommy, andito pa si Kuya Tommy. Ako talaga? Hindi ka sa mag-stream na nagkita. Copyright. Ay, oo. Kailan yan? Yun sa 20 million people in the house. Ayan, Sir Ernie Campo. Hindi may glow shoutout, sir. Yun, Ma'am LBN. Dito kami sa tourism. Mag-i-start na naman kami ulit. Ayan, mag-aalauna na. Balik kami dito sa tourism. Kung Hello, makapares, Tommy. public ka lang na, Ayan. private ka lang. Yun, si Sir Danny. Sir Danny. Kinikilig si Aning sa'yo, Sir Henry. Alright? Oo, sa kay Mami LBN, tapos kay Sir Ernie. Ako mo to sa inyo kaning. Blanco si Bugs Rolly pag sinabi mo, musta na sila ng GF niya. Yan, Bugs Opo. Rolly. Masyadong in love si Box eh. Hindi, nag-chat. Nag-ano kasi kami sir, nag-chat kami. Ano? Tapos, yun. Yun. Tumay, musta na tulog mo kagabi? Yan. Okay lang naman. Napagod ako doon sa pinagawa na challenge ni Sir Ernest sa akin kagabi. Ano yun? O ano daw yun, nagtatanong si Bugs Rolly. Pag nag-live ka, malalaman mo yun. Nag-live Sa ako. Tommy's vlog shoutout ay sa'yo. Yan si Totski Vans, bye. May vlog shoutout, bye. Box pa. Maayong- Kulitan mo na Box pa. Maayong udto. Kakulitan mo na, i-open ko lang yung Ako na di ay kay Mukalauna na. Ayan. Wait, aspat? Sila kinilig sa atin na LBN, ayan sabi ni Sir Ernie Campo. Yun si Sir Romel Gabo. Sir, magandang hapon sir. Sir Romel. Hindi kami club shoutout sir. Yun sa 31 na nagtamsak at sa 21. Sa 31 and 21 na nandyan. Yun, yung mga 21,000 million. Ayan. Ayan, Tomis, kailan Sulado. sulado mo yan? Sa ulan mo Sa yun. ulado mo yan. Oo. Sa ulado yun. Opo. Kailangan po talaga na masaulado natin yung ni Sir Iman, yung mga niya para sigurado may palipad palagi. Totski, may love shoutout yan. Sabi ni Ma'am LBN. Yan. Sabi ni Totski Vans. Right? Haven't tried before, so let's not bring the past up anymore. Aning, dito ka na Aning, punta ko na ako doon sa CR mo na. Ayan, at mag-CR muna ako, mumilbiin. Ayan, sa 14 million people in the house. Ayan. Sir Ernie Campo, ayan, Sir Romel Gabo. Thank you so much. Si PRB ko na eh. Ayan, si Totski Vans. Oh, oops. Sige po. Mami LB Bye yung po. CPR po talaga. Anong super? Copyright claim. Oo. Okay. Copyright yan. I-mute ko na lang po. I-mute ko na lang. Pwede naman linisin na lang. Ayan, pag sa ulado mo na yan, Tommy, magpapalipad si LBN. Ano ba yun? Ano ba yun, sir? Copyright yung Tommy hindi. Copyright is copyright CPR yung Tommy, CPR hindi CR. CPR daw, di CR. Ayan, 14 million na. Mega love shoutout po sa inyo. Ayan, Romel Gabo. Alright.
Alright, 17 million. Magpalipad ako plato, Sir Henry. Alright, so papalipad na si Ma'am Elvin ng plato. Ay, Ma'am Elvin, meron pa akong premium mamaya. Mga 7:30 po. Alright, sana po makadalaw po kayo dun. Books Rory, nabalik sa Jeep mo. Tampo, Sir. Tatampo. Alright. Yun, thank you po, Ma'am LBN. LBN. Si At. Alright, pakipatay na. Sabi ni Kuya Chris Driver kasi, nandito po kasi kami ngayon sa tourism office. And okay lang po yan. Okay lang po. I-mute na lang po natin or i-private na lang po natin kung pagkatapos. Ano na lang? Science ko private niya. Ano lang? Ano, palitan mo ng ano? Palitan mo. Pagbigyan mo Boss Rolly kaya nagtatapos siya. Abangan mo lang po sa vlog, sir. Yun mamaya, sir. Abangan niyo po mamaya. Hindi niyo po malaman niyo kung bakit yung sa FB, ano po, yung my day po. Nakikibuha. Kuya King, mega love shoutout po galing kay Ma'am Endera and alright. Ay, meron naman pala ako dito ano ba to? ADR ba to? ADR TV, PH, ayan, mega hello po. Shoutout sa'yo, bye. Kanina pakita na shoutout ng LBN. Kanina ka pa daw na shoutout, sabi ni Tatay King Striker. Ay, kinaya lang yan, pero umiyak siya. Sino po, Sir Henry? Ano? Ayun. Kakabsat at ka-princess ni BN sa club na Buyas Vlogger. Solid yan sa kalam. Aning dilag Yahoo. Shoutout. Sabay ganun. ADR TV, ayan, shoutout. Shoutout po galing kay Jmix Vlogs. Ayan. Kalabas. Kabakas. Shoutout galing kay Sir Henry. ADR TV, ayan, mega love. Shoutout Aning Dilag and Idol Books Rolly. Ayan, thank you, ADR TV page. Ayan, mega love shoutout sa'yo. Ganun ba, Kuya King? Opo daw, sabi ni Kuya King. Kabakas, ayan, Sir Andrew Campo, mega love shoutout sa'yo. Then Kabakas at Princess, mega love shoutout galing kay Romel Gabo. Do skip ads, alright. Maraming salamat po sa hindi nag-skip ng ads kaya hindi lag. Alright. IBN, tapos ka lang namin ito. Cafe. Hi guys, magandang tanghali po sa ating lahat. Sa mga hindi pa po nakakakain, sa mga hindi pa po nag-snack dyan, snack na po kayo, kain na po kayo para nananaw po kayong manood dito po sa aming vlog. Brought to you by alcohol. This time is brought to you by Hygienics. Sa Hygienics, 99.99% germs protection. Hello guys, bago po tayo magsimula sa ating programa, I would like to promote the YouTube channel of Municipality of San Pascual. Magbababa po tayo ng link dito, bayan ng San Pascual. Okay lang po yan, Kuya Walter. Kasi yung tourism po kasi yung nagpapatugtog eh. Si JM ba yan? Hindi po yan si Kuya JM. May jacket. Kuya Ren po. Ay, naka-jacket ka na kaya pwede ka na mag-ano. Yun. Sana support din po natin ang kanyang YouTube channel. Yun, support natin si Nagkabala lang shoutout bayan po. ng San Pascual. Diyan yung makikita yung bayan ng San Pascual. Yan. Bago ka Hanggang lang Pintay bago. Kasumpang, nagkagalang shoutout. Ayan na, nakabalik na po kami dito. Drinks. Ano? O yan na. So yan po,
Bababa lang po ako ng link dito, makikisaw-saw lang po ako. Kasi inaamag na kung ano namin YouTube channel kasi di po kami nakakapag kasi battery ngayon na. Sino yan si Kuya Raymar po, Raymar? Ako po si Raymar Cleones po, nagtatrabaho po dito sa LGU San Pascual Ibo po. ka na sa mo. So bababa ko na po yung link natin. Sana po masuportahan po. Ako support natin yung channel ni Range. Ayan. Ay, gumagana na nga po nila. Duwa tayo kay dalaga. Yun si Kabakas at Ka-Princess TV. Ayun, Kabakas, mega love shoutout. Kumusta? At magandang hapon. Ay, tubig na raw. Nagbaba ka na? 500 pesos pa rin. Uy, Yun, at mag-uumpisa na kami. Alright, at bababa na muna ng bahay si Duwa pa ka po. Lain na lang klase sa biscuits. Ay, Bayan ng San Pascual. Yun, support Medyo natin. mahina po yung net namin dito kaya Alright guys, mag-uumpisa na mga kasama natin guys. So yun, nag-uumpisa na po yung aming training. Kasamantala po Mas natin marami. yung tulang programang ito. Kabuli. Okay. Meron, diba? Ano na, chat na siya. so in person na po tayo. Sayang, di po tayo Pero nakaano. i-list daw. Bye very much po. Bye-bye po. Alright, bye-bye po mga kaning. Yun. Bye-bye mga kaning. Bye-bye po. Yo, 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 yo! Bye-bye. Bye po. Bye. Thank you very much po. Bye. Thank you very much po sa pagdalaw. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Vlogs. Yo, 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 yo! Bye-bye. Bye-bye sa inyo lahat. So, Henry, bye-bye po. Kuya ADR. Alright. Shoutout by Aning Dilagat, mga Burias Vlogger. Bye po. Pinabot na siguro ng mag-1 hour na sana sa aning. Alright, bye-bye. Ayun pa. Press 1 daw, press 1 sabi ni Kali. Bye-bye Aning. Bye-bye po. Press 1 po, mag-intro lang ako sa labas. Bye. Bye-bye.